kaparkan o suaraku na dikan sakanu dina pitu analang wana dato na gustakan walang wana ba eh. Kay na mo na sa ipitu akan arakan na so kakin gani uko ni narabin dengar ono kanasang ano suaraku. Makapanggulalan ako na isa iruin nagagawa na pananadam maniyang ko na mabituso di kami ginawa ya kay isa-isaw bangan sa isa nagaranaw sa wadampan ay mga dato gusto kan walang wana ba iya di ka na makuro pa ko kipo magulola ang kukos tulog po diyo bangan sa niyo na makapanginsukor kanu kaando manayan na bayanan niyo ko na mga ulama subusutun tanwi da kalambay sa tila naguda ka paabing sa binid na pupang niya ko kadnan tanoy sa isa madaya na gumatanos kagkaniganiyo ko ni nangaragan dengarono kanas ng ano suara ko kamatan dinaya binara udah ko minisa yester mananan ko ano na narawatan na maragagang kumpana iyo banyuse kamasta isto Princess Tanorlina Intan sige bulawan na baireng bangalawan kakas niya marangang tawa si Malaw no marandang yan nalabog kami baka ito marandaw kapipin dapat anak na mga muda usag kanwalang wala ragay na malambot na so pamikiran ka na dito taguday aso suara ko sa tiga kanapiakan duda kanarakan so maanaw salam kalilintad na gukapipia ginawa sa kataya na banil na tatang kay sa studi sa wassalam Apa
sore mai nama poro agu malah tung này mai tại ada stadi dia ini anak udah vậy ni anak kai na dia ni anak sâu no ramau la người na mua hai mai de nabi parangayo Muhammad nami ini rampi ku pasti nami apa ide ko auda alai me nati abi ora suule benni ya nama pen aku au mat sapang dia panaku auto na konsia la le kemana santang ata gulo ay nasuwag dinilawan ay na inaon na sulutan sa tagulo ay pinonggawa kong siya di ay nakatahan lambang no pandai ma masai kai anu go naka bước na bui no ai lai ke ya sta mo ma ya gue na ko ka di rai na mum bua mun ti ya masih dua di ni dua na ko